bago po natin simulan muli ang ating magaganap na talakayan na to, syempre pakilala po muna natin. Pakilala po muna ang bawat debater. So, Brother Mel. Kilala na ako ng mga yan. Oo. Kahit nga hindi ko kilala sila, kilala na nila ako, no? Ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian ay para sa Diyos lamang at sa kanyang simbahan. Hindi ko pwedeng ipakilala yung sarili ko. Ang Diyos po ang ating dapat pakilala at ipagmapuri. Yun lamang po. Okay, so Brother Mark. Ayan, Mark Mumbaw po sa panig ng Born Again, One is Born Again. Ititindig ko, patutunayan ko po na ang Born Again, ang totoong iglesia na tinayo, tinubos ni Joshua, at kasama sa presentation ko kung paano maging membro o kasapi ng totoong iglesia. Yun lang po. Salamat. Okay, so God bless sa ating both debaters. So, hindi na po natin patatagalin. So, Brother Mel, ikaw po yung una. Ako yung una. Okay. Okay. So ilang minuto ba yun? Ilang minuto? Yes, 10-7, 10-7 po tayo and the final conclusion 10-7. is 5 seconds. So, 5 kung ready ka na, ay 5 minutes pala, sorry. 5 minutes. So, kung ready ka na, Brother Mel, time start now. Okay, so magandang gabi sa ating lahat na napakaganda ng topic tungkol sa sino ba ang tunay na simbahang itinayo ng ating Panginoong Jesucristo. Clear ba yung boses ko? Clear? Maririnig? Malakas? Yes, klaro. Okay, no, sino ba? Marami kasing nag-claim na iba't ibang mga relihiyon na sila raw ang tunay na iglesia na itinayo ng ating Panginoon. At kinagamit pa yung mga pangalan o yung mga description, no, descriptive name na nakasulat sa Biblia at ikakapit nila, sila daw iyon. No? Madaling magsabi na sila iyon pero mahirap magpatunay na sila nga iyon. No? Dahil kinakailangan meron tayong tinatawag na root kung saan nagmula ang tunay na simbahang tinayo ni Kristo. Siyempre, unang-una, ang founder dapat si Kristo. At ito ay nakaugat sa pananampalataya kay Kristo na ibinigay niya sa mga apostol at sa kanyang mga alagad. No? Doon po, no, dapat meron tayong church history na magpapatotoo at magpapatunay dyan. At dapat po, wag lang po tayo magpapalinlang na porque ang kanilang pangalan ng kanilang mga iglesia ay mababasa sa Biblia, ay sila na yon. Hindi po. Titingnan natin kung sino yung founder at kung ito ba ay tatag mismo ng tao. Ayan, no? Kasi madaling angkinin na ang pangalan ng kanilang simbahan ay nasa Biblia. No? Marami yan. Iba-ibang umaangkin na sila daw iyon. Pero pag tinanong mo about church history, hindi nila ma-prove na sila nga yung tinutukoy doon. Dahil ano ba ang ibig sabihin ng iglesia o tinatawag nating simbahan? Ito yung sa Griego ay tinatawag na ekklesia, di ba? O yung tinatawag na kaleo, ibig sabihin tukol, no? Tinawag, tawagin, no? No? Pagtitifon, no? Yan ang ibig sabihin ng iglesia. Sa Hebrew, tinatawag itong kahal, ayan, no? To call out sa Greek, no? Kaleo, no? Pagtawag, no? Kaya dapat alam natin ang mga kahulugan ng sinasabing iglesia. Ito yung sambahan niya ng Diyos. Ang tunay na sambahan niya ng Diyos, kung titingnan mo sa Old Testament, ay ang mga nagiging mga membro at mga nagiging leader nito ay nagiging banal, kagaya ni Moses, ni Abraham, di ba? Ni Jacob, na yung kanyang sambahayan ay nakakapag-produce ng mga banal. Sa Old Testament pa lang yon. Pero sa New Testament, nung itinayo ni Kristo ang kanyang simbahan, namunga rin ito ng mga taong banal. Kaya doon mo makikita, sa Old Testament pa lang, may mga taong naging banal niya sa kanyang sambahayan. At sa New Testament, si Jesus, itinayo niya ang kanyang simbahan sa Mateo 16:18,
na hanggang ngayon ay ito'y patuloy na mumunga ng mga banal. Diyan po natin makikita ang sambahayan ng Diyos. Sa Old Testament pa lang, ang iglesia o ang kawan o pagtitipon na sambahayan ng Diyos ay may mga banal na. No? At nung si Kristo ay nanaog at nagkatawang tao sa ibabaw ng lupa at nagtayo ng iglesia, nagkaroon din ng mga banal ang kanyang simbahan. Kaya doon natin makikita kung alin ang tunay na simbahang itinayo ng ating Panginoon. Kung ang ating simbahang kinaaniban na ilang taon na nag-e-exist, hanggang ngayon ay wala pa rin na ipoproduce na mga taong banal, hindi yan sa Diyos. No? Hindi yan sa Diyos. Dahil ang tunay na sambahayan o iglesia ng ating Panginoon nakakapag-produce ng mga taong nagiging banal kahit na sa Old Testament ang sambahayan ng Diyos ay may mga taong nagiging banal. At ang simbahan ng ating Panginoon, no? May paglalarawan diyan ang simbahan, no? Ito yung tinatawag nating mga paglalarawan sa kanila, no? Ang iglesia ay pulungan din, sabi ni Jesus, no, sa John 10:10, no? 1 to 10, no? Mayroon akong isang mayroon pa akong ibang tupa na wala sa kulungan ito, na dapat sila ay pumasok doon para maging isang kawan. Yan ang paglalarawan ni Jesus sa kanyang simbahan. No? Ano pa? Ang kawan na yan ay tinatawag din na ang iglesia ay bukirin o yung sa taniman ng Diyos ayon sa unang Korinto 3:9. No? At doon din sa sa isa pang talata, ang iglesia ay tinatawag ding gusali ng Diyos. Unang Korinto 3:9. Doon natin makikita, no? At itinayo ito sa saligan sa ibabaw ng mga patibayan sa unang Korinto 3:11. Ayan, dapat mayroong tinatawag na pundasyon na sa kayo ay itinayo sa saligan ng mga apostol, no? Sabi doon, no? Sa 3:11. Ano pa? Ang gusaling ito ay maraming ring pangalan, buhay ng Diyos, iglesia ng buhay na Diyos, unang Timoteo 3:15, ito yung mga sinasabi kong description. No? Ano pa? Tahanan ng Diyos sa Espiritu Santo, Efeso chapter 2, verse 19 to 24. Kubol ng Diyos sa piling ng mga tao, Apocalypse 21, verse 3. No, ano pa, higit sa lahat, ito ay banal na templo. Sino yon? Yung mga tao sa larawan ng mga templong bato, ang mga santos, padres, umaawit na mga papuri sa kanila. Yan, no? Diyan natin makikita at tinatawag din ito sa iba't ibang pangalan. Iglesia ng mga banal, unang Korinto 14:33, no? Iglesia ng mga banal, iglesia ng Diyos, iglesia ni Kristo, iglesia ng mga panganay, no? Ano pa? Sekta ng Nazareno, ang daan, ang sekta, iglesia ng mga hentil, no? Kung ano-ano pa ang mga tinatawag na mga description na pangalan ng simbahan na itinayo ng ating Panginoon, pero iisa lang yan, no? Ano ba ang sabi ni Jesus? Ang kanyang sambahayan o ang kanyang bahay. Sabi ni Jesus, hindi ba nasusulat ang aking bahay ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. Ang bahay pala ng Diyos, sabi ni Jesus, ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. Ano ba ang ibig sabihin ng lahat ng mga bansa? Lahat ng mga bansa means universal, pertaining to all people throughout the whole world, all embracing. It means Catholic. Catholic means to all people. Yan, no? All embracing. Yan ang ibig sabihin ng laganap sa buong daigdig. Dahil sinabi pa mismo ni Jesus, ang aking bahay ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. My house is called the house of prayer for all nation. For all nation means universal.
It means Catholic. Ayan, no? Yan pala ang marka na ibinigay ng ating Panginoon. Kaya nga ang amin ay mayroong kaming tinatawag na One Holy Catholic Apostolic Church. Yan po ang mga marka na tunay na mapagkakakilanlan, na tunay na simbahang itinayo ng ating Panginoon. Bagamat maraming mga pangalan, mga descriptive na tumutukoy sa pangalan ng iglesia ng ating Panginoon, yan ay iisa lamang. Marami lang description o descriptive name na ibinahahalin tulad. Sinabi pa nga din ng ating Panginoon, no? Tinatawag din itong, ano ang tawag din yan? Yan ay, sabi niya, a city set on a mountain, no? Ang syudad na itinayo sa taas ng bundok. Yan yung sinasabi ni Jesus, no? Yung sinasabi niya, yun ay simbahan. Ang syudad na itinayo sa bundok. Kaya nga ang propesiya ng Isaiah chapter 2 and the following verse, darating ang mga araw sa bundok ng bahay ng Diyos. Ang lahat ng mga tao ay magsisiakyat. Yan yung church. No, lahat ng tao pupunta sa city of God, no? No, doon natin makikita, yan ang sinasabi ng Matthew 5:14. As a city set on a mountain, at ang simbahang iyan ay tinayo sa saligan ng bato, no? Sino ba yung bato? Natural, si Kristo, ang cornerstone, no? Wala tayong pagtatalunan diyan. Kaya kung ang iyong simbahan, ang sinasaligan niyan ay mga pastor lamang, ang mga founder niyan ay tao, hindi yan nakasalig kay Kristo. Iisa lang ang simbahang itinayo ni Kristo na ating pananaligan, walang iba, ang One Holy Catholic Apostolic Church. Ang simbahang itinayo ni Kristo doon sa Jerusalem noong 33 Anno Domini hanggang sa panahon natin ngayon ay 1,990 years nang umiiral. Kaya nga ang sabi ni Jesus, even the gates of hell shall not prevail against it. At sinabi niya pa kay Peter, I will give you the keys of heaven. Whatsoever shall be bound on earth, bound on heaven. Whatsoever shall be loose on earth, loose in heaven. No? Ano mang ipagbawal mo sa lupa, ipagbabawal sa langit. Ano mang pahintulutan mo sa lupa, pahihintulutan sa langit. Okay, Ibig time is sabihin, up. ang tunay na simbahan, may authority. Time is up. Okay. Okay, Tanong dyan na. po nagtatapos yung Naka-headphone ating... ako, naka-headphone ako. Yes. Para Klaro malakas, naman, sige. klaro. Okay, dyan po nagtatapos ang first stand ng ating sa panig po ng RCC para sa topic po na True Church. At thank you po sa lahat ng ating live viewers kanina. We have 46 live viewers po kanina. So maraming salamat po at shout out po dyan sa atin sa comment section. So ngayon po idadako na tayo sa ating cross-exam ng ating kapatid na si Brother Mark Umbao. So kung kapatid kong ready ka na po for your para po sa iyong 7 minutes na pagtatanong. Ready ka na po? Yes po, ready na. Okay. Yes, time start now. Brother Mel, unang tanong ko po, nabanggit niyo history ng iglesia, yung Yes. pinagmulan. Opo. Kaya tanungin ko po ito, sa pamamagitan po ba ng si Yahushua po ba ay buhay pa nung naitatag ang Roman Catholic Church? Buhay pa po ba si Yahushua? Okay. Si Jesus, ayon sa aming CCC, ang tunay na pagsilang ng simbahan, ayon siya ay nakabuhay-ubay sa krus. At nung dumating ang Pentecost Day, doon na ang katuparan ng pagkakatatag niyan. Pero doon sa krus ng Kalbaryo, nandoon na ang simbahan na kanyang itinatag ayon mismo sa aming CCC. At ito ay pinadala niya ng Espiritu Santo, ang katuparan nito doon sa Pentecost Day. Okay, next question. Follow-up question ko base sa tanong mo.
anong talata na yung tinatag ni Yahushua ay Roman Catholic Church base, sabi mo nung nasa sa crucifixion tsaka sa Pentecost ay yan ay Roman Catholic. Saang talata mo yan? Kinuha? Okay, saan talata ko kinuha yan sa Bible, no? Na yan ay mababasa natin sa Roma chapter 1 verse 8. Sabi niya, ang inyong pananampalataya sa buong daigdig na mga nasa Roma ay balitang balita sa buong daigdig. Yung Roman Church na tinutukoy ni Apostol San Pablo sa Roma chapter 1 verse 8 ay balitang balita sa buong daigdig. Kahit saan ka pumunto, tanging simbahang Okay, Katolik next question. ang balitang balita sa buong daigdig. Next question. Next question, nabanggit mo yung authority. Ngayon, ang tanong ko tungkol doon, saan mo nabasa sa Holy Scripture na yung succession, yung authority na ipasa sa magisterium ng Katoliko mula kay Peter or sa 11 apostles? Saan talata mo yan? Okay. Mateo 18:18, sa Mateo 16:18, singular. Pagdating na sa Mateo 18:18, naging plural na. Doon mo makikita dahil alam ni Jesus na si Peter ay mamamatay, natural mayroon ng papalit sa kanya. Kaya sa Mateo 18:18 kung babasahin mo, plural na ang ginamit, hindi na singular. Okay, next Yun ang question. sagot ko. Next question. Tignan ko yung paliwanag nyo, kapatid. Saan mababasa na ang magisterium ng Roman Catholic ang pinagpasahan ng susi ng 11 apostles? Saang Okay. talata mababasa? Doon din sa Mateo 16:18, sabi niya kay St. Peter na aming unang Bishop of Rome, sabi niya, I will give you the keys of heaven. No? Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kalangitan. Ano mang ipagbawal mo sa lupa, ipagbawal sa Okay. langit. Diyan ang Next authority na sinasabi namin Next at sinasabi ni question. Jesus. Aamin po ba kayo na walang Roman Catholic doon? Pwedeng born again yun, Baptist yun, MCGI yun, Iglesia ni Cristo, yung pinasahan ng susi dahil walang Roman Catholic doon. Aamin po ba kayo o hindi? Aamin ako kung gagamitin natin yung Bible na ginagamit ko rito, total nasa Palawan ako, na may nakasulat doon letra por letra Roman Catholic Church. Ayon mismo sa Baptist na Bible na ginagamit ko noon nung nakadebate ko ang isang Baptist. Nando doon letra por letra at even si Peter binabanggit doon na unang Pope sa Roma, doon sa Baptist sa Mateo 16:18 na kanilang ginagamit. Nando doon yan. Sundan ko yung kapaliwanag mo, kapatid, no? Ano yung binabasihan mo? Commentary o yung sinulat ng mga apostoles na Holy Scripture? Commentary ba yan? Yung tinutukoy mong nakasulat sa Bible? Hindi komentary. Kung hindi amplified Bible na ginagamit ko, nagawa ng mga Bible Baptist na tuwirang itinukoy doon na yon ay Roman Catholic Church, no? Pinakita ko na dito dati yon. Nawala lang ako sa Manila kaya hindi ko maipakita ngayon, no? Okay. Nandun Yun, yun. next question. Iwan na kita dyan. Yung sabi mo nagpo-produce ng banal, Yes. nagbubunga ng mga banal ang isang iglesia. Yung sa Acts 2:38 hanggang 47, yung mga nabautismuhan sa pangalan ni Yahushua na ibinilang na iligtas, binilang sa mga ligtas, yung po ba ay nag-produce ng mga banal o hindi? Unang-una, hindi kasi depende yan sa taong magpapatuloy sa Panginoon. Kahit na nabautismuhan ka, kung hindi ka naman magpapatuloy, saan ka makaka-attain ng kabanalan? Ang kabanalan, kapag ikaw ay nabautismuhan, dapat makikita natin si Kristo sa pagkatao at buhay natin. Doon natin makikita ang isang taong nagiging banal. Binautismuhan ka nga, ngunit hindi ka naman nagpatuloy, no? Iyon ang sagot ko. Sundan ko yung sagot mo, kapatid, no? Ibinilang na sila sa mga ligtas. Hindi pa ba yan mga banal? Oo o hindi?
Pag sinabing binilang na sila sa mga ligtas, titingnan natin yung context ng text. Counter po, objection po, categorical po. Okay, objection? Apo. Yes, anong objection? Categorical po. Okay, Brother Mel, categorical. Banal po. So, Categorical. Ano bang talata yung ginamit mo muna bago ka Acts mag-ano? 2:38 to 47. Acts 2:38 to 47. 47. Yung mga ibinilang. 42 and 47. okay, wait lang. So, Mm. Bro Mark, Umbaw, pakiulit po yung tanong para marinig natin kung ano yung Sige. categorical. 41 at 42. 42 and 47. Okay, pakibilang mo na yung, Ulitin ko yung tanong ko. Yes. Ang tanong ko, yan sa Acts 2:42 and 47, binilang sa mga ligtas, yung mga nabautismuhan at nanatili sa katuruan ng mga apostoles, binilang sa mga naliligtas, sa mga inililigtas pala, sa mga inililigtas, yan po ba ay banal o hindi banal? Okay. Yan, no, walang sinabi roon na banal. Okay, no, walang sinabi roon na banal. Kaya ang nakalagay doon, kung babasahin natin, araw-araw nagpipira-pira sila ng tinapay at nananalangin. Sa Katoliko lang merong breaking of the bread. At sabi roon, nilalagay ng Diyos ang mga naliligtas sa kanyang Panginoon, no? Inilalagay doon. The church, God added to the church daily. Okay, next question. Sundan ko yung Next question. Sundan ko yung sagot mo, kapatid, no? Ibig mo bang sabihin, kapatid, merong mga naliligtas na hindi banal? Wala akong sinabing ganon. Depende yan kung anong kaligtasan ba yung tinutukoy mo dyan, no? Ang tunay na ligtas kasi kapag ikaw ay nasa piling na ng Diyos, tandaan mo yan. Kasi during that time, marami pa rin mga Kristiyano ang naging backslider. Bagamat nakapasok na sila sa kawan ng Diyos, sila ay nawala din. Hindi mo maituturing na ligtas yun. Kahit sila ay nasa kawan, dahil sila ay mga backslider. Okay, sundan ko yung sagot mo, kapatid. Saan ka makakabasa ng talata na yung nasumpungan na tupa ni Yahushua ay tumatalikod at naliligaw uli? Saan ka nakakuha ng talata? Sabi ni San Pedro, sige. Sige. Sagot po. Sige, tanong ka muna. Yung tanong, saan ka mababasang, saan talata makakabasa? Okay, time is up. Time is up na po tayo. Ano sasagutin ko? Sasagutin ko muna? Hindi. Running time tayo eh. Time is up na tayo. Yung ano na lang, sa rebuttal na lang. Okay, so... Mamaya ibalik mo yung tanong na yun. No problem. Balik mo yun, sasagutin ko talaga eh. Okay, dyan po nagtatapos ang ating pagtatanong ng ating kapatid na Brother Mark Umbaw. At kanina po, umabot tayo ng 58 live viewers. So maraming salamat po. At sa lahat po ng mga nag-share. So shout out po kay Jo Marie Villazana. At sa lahat po ng mga nandyan natin sa comment section. Ayan, pa-share po ng ating live. So, ito po ay isang napakaganda at napakamaginoong talakayan sa pagitan po ng ating kapatid, ng dalawang magaling na debatista. So, kung ready na po si Brother Mark Umbaw. So, Brother Mark, 10 minutes sa iyong start. Time start now. Okay, start na po ako. Para mapatunayan ko na ang born again, ang totoong iglesia, ang true church, ibibigay ko yung katangian, yung qualification, yung description ng isang iglesyang tinatag ni Yahushua at binili ng kanyang dugo. Unang-una, ang born again, kailangan ng iglesia ang nagsimula sa founder. Wala tayong makikitang patunay na ang Roman Catholic Church ay ipinangaral o tinatag ni Yahushua. Inuugnay nila to kay Peter. Okay? Kay Peter nila inuugnay pero walang direktang kaugnayan o connection o patunay na ipinangaral o nagsimula kay Yahushua ang Roman Catholic Church.
mamaya, ipapaliwanag ko pa. Maganda yung talatang binigay niya kanina dun sa John 10, ano yata yun? Oo, yung John 10, yung isang kawan, tsaka may iba pang kawan. Magandang, hindi ko naubos lang yung oras ko sa tanungan. May tatanong ako tungkol sana doon, pero sige, mamaya na lang, pag sa second rebuttal na lang. Ngayon, tandaan po natin, ang born again ay si mismong ang founder, ang nagpangaan, ang nangaral ng born again. Okay? Hindi katulad sa Roman Catholic, wala kang maiko-connect eh. Maiuugnay mo sa founder yung Roman Catholic Church. Puro claim, puro haka-haka, kutok-kutob. Nagtanong ako kanina, 'di ba? Yung kaninang tanong ko. Oh, saang mababasa na yung succession na ipasa sa magisterium ng Katoliko? Yung talata, walang Roman Catholic doon. Dahil pwede mag-claim doon sa talata. Di napakahina ng talata para gamitin niya. Para gamitin sa kapakanan ng Roman Catholic Church. Wala, wag mong gagamitin yun kasi walang Roman Catholic Church doon. Lahat ng relihiyon, lahat ng sekta, pwede gamitin yung talatang yun. Okay? Para malinaw, hindi mo pwedeng gamitin talata at kayo lang aangkin nun. Hindi pwede yun. Kasi nga, walang Roman Catholic Church doon. Pangalawa, ang born again, nagsimula yan, marami ako nakikitang debate sa True Church, hindi nila mapakita na sila yung galing sa Pentecost, sa araw ng Pentecost, sa Day of Pentecost. Hindi eh. Bakit? Kasi wala yata sa mga nag-claim dito na nabautismo sa pangalan ni Yahushua. Di ba? Hindi nila maklaim eh. Na kami galing talaga kami sa pagbaba ng Holy Spirit sa Day of Pentecost. Ba't hindi nila maklaim? Di ba? Tinanong ko sa kanya, sa 42 at sa 47, sino yung mga naligtas doon? Binibilang sa mga ligtas. Sino yung mga binibilang doon? Hindi Catholic. Bakit? Hindi sila nabautismo sa pangalan ni Yahushua eh. Ewan ko ba't allergic sa pangalan ni Yahushua eh. Di ba? Tapos ganito, yung born again, sa kasaysayan, makikita natin, matetrace natin talaga, nagmula sa Day of Pentecost, na natili sa aral ng mga apostoles, di ba? Natili, nabautismoan sa pangalan ni Yahushua, binabaan ng Holy Spirit, nagnamunga ng pag-ibig, sino talaga ang iglesia na tinutukoy ni Yahushua ang pinangaral siya sa John 3:3, yung pinangaral niya sa John 3:3. Walang iba kundi yung yung mga na-born again, nagkaroon ng experience na ipanganak muli. Di ba? Malinaw yon. Wala akong nakikitang pwedeng itanggi yun. Dahil kung itatanggi mo yung bautismo kay Yahushua, hindi mo binihis si Yahushua. Hindi ka naikabahagi sa kamatayan ni Yahushua. Bakit? Bakit ba tayo binabautismuhan? Sa kanyang kamatayan. Namatay ba ang Ama? Namatay ba ang Holy Spirit? Hindi namatay yun. Ibautismuhan yan sa pangalan ng Ama. Ano pangalan ng Ama? Yah. Diba? Hallelujah. Short form ng YHWH. Hallelujah. Praise you, Yah. Kaya nga Yahushua. Yah save. Yah is my salvation. Ang Holy Spirit, darating ang Holy Spirit sa pangalan ni Yahushua. Diba? Kaya hindi ko kayo iiwan mag-isa, ako'y makakasama nyo. Diba? Anong ibig sabihin? Isa lang ang Diyos. Isa lang ang pangalan na dapat ibautismo sa tao kasi isa lang ang namatay. Si Yahushua ang namatay eh. Na binabautismo natin para saan? Para saan? Sa kanyang kamatayan para ibihis si Yahushua. Ibig sabihin ng mga Roman Catholic hindi binihis si Yahushua?
ay nakakatakot na simbahan to. Nakakatakot kasi hindi ibinihis si Joshua. Hindi ibinihis. Pangalawa, ang born again ay mababasa sa Holy Scripture. Kumpara sa Roman Catholic, hindi mababasa ang Roman Catholic. May nabanggit siya, Catholic, Universal. Ang Roman, nabasa? Hindi. Roman Catholic Church, wala. Pero ang born again, nababasa, bunggo, born again. Diba? Ang born again ay idinagdag sa mga alagad na nanaligtas sa Acts 2:42 hanggang 47. May talata na babasa. Tapos, ito pa mahirap sa Roman Catholic isa sa pangalang Roman, kasi yung sa Daniel 2:33 yata na magkamali, sa Daniel 2, yung bakal na binti, yung Roman yun Roman hindi ko ewan ko ba't hindi nagmamali siya yung mga kapatid natin sa samahan na to. Yung binti Roman yun Roman. Tapos yung paa putik tsaka bakal na pinaghalo. Ano ibig sabihin? Yung simbahan tsaka yung pagan Rome Empire pinagsama, kaya Roman Catholic Church. Kaya paganong Kristiyano. Yan ang nakakatakot sa pansinin nyo, ayoko nakikipagdebate na sa ibang religion Gusto ko Katoliko lang kasi iba talaga, ito yung ina Ito yung para sa akin, ito talaga yung ina na dapat tutukan kasi sila talaga nagbunga lang naman sila ng mga Trinitarian na Baptist, Trinitarian na born again, Trinitarian na MCGI, Trinitarian na kung ano-anong sekta. Pinanggalingan talaga lahat. Kaya interesado lang talaga ako sa Roman Catholic Church na kalibate. Tapos ngayon, ang born again, ito pa, isa pang katangian ng iglesia na totoong iglesia. Ang born again ay nangangaral na hindi hihigit sa pinapangaral ng mga apostol. Ano mga talata? Acts 2:42, Galatians 1:8, 1 Corinthians 4:6. Diba? Ang Katoliko, ang daming tinuro yan. Yun na nga, magandang example, Trinity. Ano ba yung Trinity? Isang Diyos, ang isang Diyos daw tatlong persona na magkakahiwalay at ang bawat persona ay ganap na Diyos. Wala kang mababasa niyan, kapatid. Walang apostol na nangaral niyan. Wala kang mababasa ganyan ang katuruan sa scripture. Kaya gagamit sila ng paraphrase para magmuka. Pero bigyan mo yung talata, di mo, yung sa Amplified niya, nagulat ako yung Trinity, kinakausap yung Father, Son, Holy Spirit. Ilan Diyos na yun? 4 na yun. Hindi na 3. Last 2 minutes. Hindi na 3 yun. 4 na yun. Bakit? Kasi yung Trinity, kinakausap yung Father, Son, Holy Spirit. Hindi na, 4 na. Tapos, ang born again, yun yan, nabautismo sa pangalan ni Yahushua. Ang mga talata, Acts 2:38, Romans 6:4, Galatians 3:26, 27, Acts 19:4-5. Bautismo sa pangalan ng Ama, Anak, Holy Spirit. Ni isang apostol na nagbautismo sa pangalan ng Ama, Anak, Holy Spirit? Wala. Kasi alam nila ang pangalan ng iisang Diyos ay Yahushua. Hallelujah. Hallelujah. Yung short form ng YHWH, nasa pangalan ni Yahushua. Ano ibig sabihin ng Yahushua? Yah save. Yah is my salvation. Okay? Tapos, yun. Saan sila nabautismohan? Sa pangalan ng tatlong kapahayagan at kalagayan ng Diyos, kung saan hindi nabanggit yung nag-iisang pangalan na sukat ay kaliligtas ng tao. Alalahanin natin. Nabautismohan tayo sa kanyang kamatayan. Binabautismohan tayo sa kanyang kamatayan. Sino ba namatay? Yung Ama ba o Holy Spirit, namatay ba yan? Hindi. Pero pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Holy Spirit. Ang problema, hindi nga alam ni Brother Mel yung pangalan ng Ama Hindi nga alam nila ng mga Katoliko ang pangalan ng Holy Spirit Ituturo ko sa inyo Yahushua. Lahat ng gawin nyo sa pangalan ko. Napupurihan ng Ama. Marami pang talata yan, mahabang diskusyon niya pag pinag-usapan ng pangalan. Born again. Ang born again,
ang totoong iglesia ay wala sa ilalim ng kautusan. Kaya tama yung sasabi ni Brother Mel, ang Katoliko kasi hindi talaga sigurado ang kaligtasan. Okay, time is up. Ay, Okay, time is up. Time is salamat. up. Okay, dyan po nagtatapos ang ating stand ng ating kapatid na si Brother Mark Umbao. Ayan, so, nais ko po muna magpasalamat po sa ating nagbigay ng star. Ayan, si Brother Cristino Balicena. Ayan, kamusta po din si Sis Lenny? Yung kanya pong asawa. So, maraming salamat po sa inyo, Brother Cristino, at sa lahat po ng ating kaninang na ngayon ay nasa 50 live viewers po Naligaw tayo. ka. At dyan po sa atin sa comment section, maraming salamat po at ganun din sa lahat po ng mga nag-share balik ka, ng bro. ating live. Ayan. So again, ayan. So dako na po tayo sa pagtatanong ng ating kapatid na si Brother Mel para sa ating kapatid na si Brother Mark Umbao. So kung ready ka na, Brother Mel. So 7 Ready na. minutes. So time start now. Okay. Una kong tanong, kaibigang Umbao, no? Ayon sa Mateo 21:13, sinabi ni Jesus doon sa kasulatan na ang aking bahay ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa o tatawaging bahay ng mga born-again Christian? Alin doon? Tatawaging bahay panalanginan. Hindi, ang tinatanong ko, bahay panalanginan ng lahat ng mga bansa. Hindi mo sinama yung ano. Ang ulitin ko, ha? Oo. Ano ba ang sinabi ni Huwag nyo, Jesus objection. sa Marcos objection. 11:17? Moderator, objection. Yes, objection. Huwag niya akong tuturuan ng sagot ko. Ang sagot ko, tatawagin yung simbahan eh, tatawagin ng bahay panalanginan. Okay? Wala sinabi Okay. doon. Yung ng mga lahat ng bansa, ibig sabihin, Yes. hindi mga Yes. tatawag. Oo. Okay, okay Mr. na. Objection then? Yes. Di pa ako tapos eh. Okay. Teka muna, di pa siya tapos. Huwag akong tuturuan kung ano yung sagot ko. Ang sagot ko, tinawag na bahay panalanginan. Okay. Hindi So, ako counter nagtuturo, Miss Counter Moderator. Gamitin ko Yes. na yung Marcos 11:17. Sinabi ni Jesus, hindi ba't nasusulat ang aking tahanan ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa? May karugtong hindi yun putol May karugtong, hindi naman pumeriod si Jesus sa tatawaging bahay dalanginan, no? Hindi period, may karugtong, no? Kaya karugtong yon, hindi pwedeng putulin yon. No? Okay, Sabi, tanong. hindi ba't nasusulat ang aking bahay ay ang aking tahanan ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga sa. Ang tanong, tatawagin ang kanyang bahay ng lahat ng mga bansa o tatawaging bahay ng mga born again Christian? Categorical. Oo. Okay. Tatawagin, sasagot ako kapatid ating categorical Yes, sa sagot. yes. Tatawagin na bahay panalingan ng lahat. Yung tatawag yung lahat. Hindi na sinabi dyan kapatid, sasagot pa ako, hindi sinabi dyan, tatawagin bahay panalingan ng Roman Catholic Church. Hindi ganon. Hindi ganon na Okay, sinabi dyan next sa talata. question. Next question. May mababasa ba tayo doon sa 11:17 na ang kanyang bahay ay tatawaging bahay dalanginan ng mga bansa? Oo o hindi? Oo, May meron mababasa. Yes na yes. Pero ganito yan kapatid. Hindi Teka. tatawagin yung bahay panalangin, tatawagin Roman Catholic Church. Hindi ganoon kapatid. Tatawagin ng lahat ng bansa. Okay, next Universal. Okay. Universal. Pag Next question. sinabing universal, ibig sabihin nun ay tatawagin sa lahat ng bansa. Yes or no? Yes. Yes na Okay. yes. Kaya kapatid ganito, ang problema, ang pangalan ng simbahan nyo, Roman, Paganong, Kristiyano, Roman Catholic Church. Pinagsamang Roman Empire at Kristiyano, kaya Roman Catholic Church. Okay, Correct. next question. Next Oh, question. dahil tanggap mo na ang lahat ng mga bansa pala ay universal, tanggap mo ba pag sinabing universal, ibig sabihin nun ay Catholic? Yes or no? No. Categorical, Translation. No. Translation ang
ang Catholic tsaka Universal translation or synonyms. Pero hindi kahulugan 'yon. Kapatid, ganito, kapatid, maintindihan mo sana, kapatid, no? Yung Universal, pwedeng satanista yan, pwedeng born again, pwedeng Baptist yan, kasi kumalat eh. Okay, next question. Next Okay. question. Yung bang universal na para sa universal ay synonym ba yun ng Catholic? Yes or no? Yes, ay synonyms. Yes. Oo, kaya gusto ko linawin sa kapatid, hindi Roman Catholic ang binanggit diyan, hindi Roman Universal, hindi. Hindi ganoon eh. Malinaw na pagano, kay identified kayong pagano kasi Roman Empire, identified talaga Roman Catholic Church. Kaya nga hindi mo maalis yung saltang Roman. Okay. Next question. So, Next question. first question. Sabi mo synonyms yung salitang universal ng Catholic. Pwede bang ipalit ko as a synonym yung universal sa Catholic at gagamitin ko itong para sa lahat ng mga bansa? Pwede o hindi? Pwede. Kaya pwede rin gamitin ng born again yung universal eh. Di ba? Yung mga born again, yung mga salagad ba, walang born again? Di ba? Mga born again lahat yun. Kaya universal. Di ba? Lahat ng nasa iglesia na tinayo ni Yoshua ay may born again experience. Lahat sila born again. Kaya Okay, universal. next question. Doon sa Mateo 16:18, sinabi ba ni Jesus doon na ang kanyang iglesyang itatayo sa ibabaw ng batong si Pedro ay born again Christian Church? Yes or no? No, hindi implicit, okay? Oo. Hindi siya implicit, okay? Pero ito malinaw, kapatid. Ito malinaw. Born again dahil ipinangaral ng founder namin. Pangalawa, nagkaroon siya ng katuparan sa Day of Pentecost. Ginanap namin yung itinuturo nung aming founder na hindi ginagawa ng Roman Catholic Church. Na hindi ginagawa. Dahil lumabis Okay, sila next sa question. tutulong ng Next apostol. question. Next Sabi niyo, question. tinayo kayo ng Pentecost Day. Mula ng Pentecost Day hanggang ngayon, ilang taon na ang born again Christian Church? Ay, panahon pa ni Day of Pentecost. Bakit? Bakit kapatid? Yung 3,000. Ilang taon na? Hindi ko mabilang kapatid, nalimutan ko, mahina ako doon sa ano. Pero yung 3,000 na idinagdag sa mga ligtas, kapatid, kumalat yan sa Asia, Judea, Samaria, kumalat yan. At nadadagdagan yan araw-araw. Dumadami sila, kapatid. Pero ang Roman Catholic Church, Santo Next question. Next question. Doon sa Acts chapter 2 at 47, ang mga naliligtas ba doon araw-araw nagbe-breaking of the bread? Yes or no? Walang sinabing araw-araw. Ewan ko lang kung meron pasensya. Meron. Basta araw-araw kami nagpipira-piraso ng tinapay sa templo, sabi doon. No, meron. Araw-araw ba nagbe-breaking of the bread itong mga naliligtas na to? Yes or no? Doon sa Yes. Pagpalagyan natin, hindi ko na encounter yung verse niyan, baka na-overlook ko. Pero ito lang sinisigurado ko, yung breaking of the bread, yung pag-partake ng laman at dugo, hindi yan literal ang ginagawa ng Roman Catholic, literal na dugo at literal na nagiging cannibalism ang mga Roman Catholic. Hindi. Kahit makita mo yung ibang talata, minsan, part 2, pag-usapan natin yung Eucharisty. Next question. Yung church nyo ba, araw-araw nagbe-breaking of the bread? Yes or no? Yes. Ang ibig sabihin ng maging partaker ka ng laman at dugo niya, maging kabahagi ka, ibig sabihin, tinanggap mo, ninanamnam mo, nananampalataya ka. Hindi yan literal, kapatid, na literal na iinumin mo yung dugo at laman ni Yahushua. Bawal nga kumain ng dugo eh. Next question. Okay. Kung araw-araw kayo nagbe-breaking of the breads dahil ginamit mo yung Acts 2:42, unang-una, saan nag-umpisa ang breaking of the bread ng born-again Christian kung kayo ay araw-araw pa lang nagbe-breaking of the bread? Saan at kailan nag-umpisa? Meron kaming actual... Hindi, saan at kailan nag-umpisa ang tanong ko? Day of Pentecost. Day of Pentecost. Tapos, kung meron kaming breaking of the bread,
Yan, kapatid, once a month, twice a month, miss again eh. Pero ang sinisigurado ko, yung pagtitake Okay, ng next question. Eucharist, Okay. Nung Next dumating question. ang Day of Pentecost, nagbe-breaking of the bread ba sila doon ayon sa Acts? Oo o hindi? yes! Yes! Hmm. Pero hindi yun kapatid, hindi yun ang tawag ito, hindi yun inutos na araw-araw mong gawin. Wala kang mababasang araw-araw. Kung ginagawa man nila yun, nasa kanila yun. Pero hindi siya sabing, pag hindi, hanapan mo ang talata, Okay. pagka hindi sinabing araw-araw mong gawin niya, may impyerno ka. Okay, Yun. time is Iba ko up. Time sa is argumento up. mo. Okay, time is up. Okay, so dyan po nagtatapos ang pagko-cross-exam ng ating kapatid na si Brother Mel kay Brother Mark Umbao. So, shout out po tayo dyan kay Samsam. Si Brother Ross Bibayotas na Lebo, ayan. Si Bro Monching at sa lahat po ng ating, hindi na po ako makapag-back read, ayan. So, we have 58 live viewers. Ayan, si Brother Arel Ban Kayaw, si Brother Arel, ayan, dyan po yung ating mga kapatid na nandyan po sa ating comment section. Magandang gabi po sa inyo. And again, ayan, sa ating pastar, maraming salamat po, Brother Cristino Balicena. We have another star na naman po siya. Thank you so much po. At ngayon po, dadako na po tayo sa ating rebuttal stand for 10 minutes. Brother Mel, ready ka na? Oh. Ready na. Okay, ready? So, time start now. Okay, unang-una, salamat no na yung universal pa daw, pwede palang isinonym at ipalit ang Catholic, no? Salamat at timanin siya doon. So, nung tinanong ko sa Mateo 16 kung sila ba yung church na tinayo na ba, sabi niya no. So, aminado naman pala, hindi pala sila yung Mateo 16:18. Nung tinanong ko siya kung ilan taon na ang born again Christian mula nung isinilang puno ito ng Pentecost Day hanggang ngayon, hindi niya alam. Kung ang isang true church ay talagang magtatanggol na siya ay tunay na church, dapat detalyado ito kung anong taon, kailan at daan. During the time ng Pentecost Day, hinihintay nila yung Holy Spirit. No? During that time. No? At yung sinasabi niya na wala daw mababasang Roman doon sa Biblia, doon sa First Peter chapter 5 verse 13, kung meron kang Bible ng mga born again Christian, yung nandoon sa The Message, sa The Living Bible ba yun? Sabi, the church that here in Rome, ang iglesia o ang simbahan na nandito sa Roma, ay mga kapatid ninyo kay Kristo. Hindi sinabing ang simbahang born again ay nandito sa Roma. Walang ganon. Sabi mo, walang mababasa. Meron. The church that here in Rome, she is your sister in the Lord. Meron. Pero ikaw, wala kang mababasa dyan na ang born again Christian na nasa Roma ay kapatid ninyo kay Kristo. Wala. Pero yung hinahanap po ako ng talata, unang Fedro 3, chapter 5, verse 13, nando doon yung Roman Church. At yung Roman Church na yan, balitang-balita sa buong daigdig ang pananampalataya. Dahil aminado ka naman, ang buong daigdig o ang lahat ng bansa or universal ay pwedeng ikapit ang Catholic at gamitin na synonym. Kaya sabi ng ang mga pananampalataya ng taga-Roma ay balitang-balita sa buong daigdig. Nando doon yung Roman Catholic. Nakalagay doon, ano nakalagay doon? Yung salitang kataholos. No? No? Katangelitay and holotokosmo. Yung kata nandoon, no? Katangelitay and holotokosmo. Nandoon sa Roma 1:8, yung salitang Katoliko na dalawang words, no? Katangelitay and holo, kaya katahols throughout the whole. Tama, yung sinabi mo, pwedeng ikapit. Pero sa born again, na hindi ito pwedeng ikapit sa born again Christian Church. Bakit? No? Bakit? Sa ibang dako, ang mga born again Christian, wala pa. No, wala pa.
Wala pa, no? Sa mga lugar ng mga Muslim doon, wala pang church ang born again Christian sa iba't ibang mga Arab country, pero ang Catholic Church meron. No? Kaya hindi pwede pa ikapit sa inyo yung salitang Catholic. No? 1980 lang kayo. That is a product of Protestant revivalists. Mga iba't ibang Protestant revivalists yung born again Christian church na yan. Dito natin makikita, no? Kaya nga nagtataka ako, ang topic natin true church, pero hindi mo itinayo na iyong simbahan ay true church. Wala kang sinabi kung kanino authority galing ang born again Christian church. At wala ka ring patunay na ikaw ay mayroong apostolic succession. Samantalang kami, mayroon akong maipakita sa iyo na mga talata na may apostolic succession. At sabi ba ng talata, di ba, kayo itinayo sa saligan ng mga apostol. No? Nakasalig kami sa saligan. Kayo wala kayong koneksyon. No? Ang lalayo pa ng mga talatang ibinibigay mo. Paano kami maniniwala ng born again Christian? At yung salitang Yahoshua na yan, no? Unang-una, dapat pag mag-aaral tayo ng talagang ng Hebrew, walang nating shin ang Hebrew. No, walang shin dati, no? Sa moderno na lang nailagay yung shin kaya naging Yahoshua. Buti nga hindi kita tinanong yan, baka sumagot ka lang ng hindi mo alam kung bakit may shin yan, no? Mamaya itatanong ko sa iyo yan, no? Walang shin dati ang Hebrew alphabet. Kaya natatawa lang ako kanina, no? Pero hindi yan ang topic, yung true church. Dapat ang papatunayan mo sa amin dito, yung born again Christian church, na yan ay mayroong koneksyon kay Jesus na sa mga apostol at sa mga apostol, sa mga church father at sa mga bishop ng mga sinaunang Kristiyano na sila nga ay totoong mga kaanib ng born again Christian church. Sa totoo lang, ang tunay na born again Christian church ay Catholic. Sabi nga ni Jesus sa John 3:3, no? Except a man be born from the water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. No? Ano yung water? Water ay simbolo ng tubig. Ang tubig ay simbolo ng bautismo nagliligtas sa inyo. Binautismo ang kaming lahat sa tubig at sa Espiritu Santo. Kaya ang simbahang Katoliko na nagbabautismo sa tubig at Espiritu ang tunay na born again Christian church. Dahil lahat kami ay binautismuhan sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. The true born-again Christian church, no other than Catholic Church. Dapat alam natin yan. No? Kanina hinahanapan kita ng root, wala. No? At wala kang naipakita dito kanina at nailatag na yung pinakaniba mong born-again Christian church ay wala. Oh. Ni authority nga, hindi mo sinabi kung saan galing authority ng mga pastor ninyo. Wala. Ni church history, wala kang inano ng church history. No? At hindi mo alam kung hindi mo rin nasabi na kung ano-ano yung mga descriptive name. Wala kang born again Christian church sa Bible. No? Wala. Ang nandiyan dyan ay begotten from above. Kung ginagamit mo King James Version at para makita mo na medyo sablay ang King James Version, babalik tayo sa original language ng New Testament na tinatawag na Greek. Ang nakalagay doon, anoten, no? Genite anoten, hindi genitephalin. Kung sa Greek ang gagamitin mo ay genite anoten, ang translation yon ay begotten from above or born from above. Hindi yan born again, no? Pag born again ang ginamit mo, dapat ang sabi niyan sa Greek ay genite anoten, born from above, at saka yung genitephalin, yun ang born again. Ang nakalagay genite anoten, hindi phalin. Kaya sablay yan sinasabi yung born again, no? Magbasa tayo ng Greek Bible para maintindihan natin yan. Walang born-again Christian church na itinayo si Kristo. Ang born-again Christian church ay napakaraming faction, no? Iba't ibang mga born-again Christian church sa iba't ibang panig ng mundo
pero ang kanilang mga doktrina, ang kanilang mga aral ay nagkakaiba-iba. Pero ang simbahang Katoliko, saan mang lupalop ka magpunta, saan mang lupalop ka makarating, iisa ang aming doktrina, iisa ang aming pananampalataya, iisa ang aming pagdiriwang ng mga liturhiya, lalo-lalo na ang banal na Eucharistia. Pero sa inyo, iba-iba kayo ng ginagawang pamamaraan dahil ang tunay na simbahan ng Panginoon, ano sabi? Iisa sa isipan, iisa sa gawain. Kayo iba-iba. No? Naging isa kayo sa isipan at gawain. Ang simbahan, isa sa isipan, isa sa gawain. No? Hindi sa inyo, iba-iba ang ginagawa niyong pagdiriwang diyan. Ang tunay na simbahan, iisa ang isipan ng pananampalataya, iisa ang gawain sa pananampalataya, but ang mga born-again Christian, iba't iba ang mga ginagawa at iba-iba ang pinananampalatayaan at mga doktrina. No? Sabi nga, ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan, bagkus Diyos ng kapayapaan para sa lahat ng iglesia ng mga banal. Unang Korinto chapter 14 verse 33. No, hindi kaguluhan ang Diyos, ang sa inyo ang gulo. Iba-iba, no? Napakaraming born-again Christian, iba-iba ang paniniwala, iba-iba ang doktrina. But the Catholic Church, nag-iisa lang ang aming profession of faith. Walang iba, yung tinatawag na Apostles' Creed o yung tinatawag na Nicene Creed. Kahit saan ka magpunta, ang Nicene Creed ng lahat ng Katoliko, iisa ang aming pinoprofess. Sa inyo, wala nga kayong kredo eh. Sa totoo lang, kung talaga tunay na church ang mga iba't ibang sekta, lalo-lalo ang born-again Christian, wala kayong kredo. Kahit isa sa inyo, wala kayong kredo na pinoprofess. Pansinin mo, ang tunay na Kristiyanong simbahan, tinayo ni Kristo, may kredong pinoprofess. No? May pinoprofess silang kredo. No? Pero ang simbahang Katoliko, kahit saan, iisang profession of faith ang aming kredo. Kayo walang kredo. Ang Baptist, ang born again, ang Iglesia ni Cristo, walang mga kredo yan. Wala kayong kredo pinoprofess. But the true church, during the early Christian church, may kredo yung pinoprofess. No? That is the profession of faith. Kapag binanggit nila ang kanilang kredo, doon sila nagkakaisa sa kredo na iyon ng pananampalataya. But born again Christian, walang kredo yan. Iba't iba pa ang doktrina at paniniwala. Papaano nyo kaming mapapaniwala na kayo ang true church? Wala naman kayong kredo. Time is up. Time is up. Okay, dyan po nagtatapos ang rebuttal stand ng ating kapatid na si Brother Mel. At shoutout po kanina, umabot po tayo ng 67 live viewers. Ayan. So, thank you so much po at napakadami po talaga nanonood ngayon. At dyan po sa atin sa comment section. So, stay put lang po kayo dyan at tayo mag-aral at magdilay sa pag-uusap po ng ating dalawang kapatid na to. So, dadako na po tayo sa cross-exam ng ating kapatid na si Brother Mark Umbao kay Brother Mel. So, 7 minutes para sa cross-exam. So, Brother Mark, time start now. Okay. Brother Mel, dahil nabanggit mo na nagkakaisa ang Roman Catholic sa doktrina dahil sa magisterium, nakabase sila sa scholar at sa magisterium. Kung yan ang pamantayan, ibig sabihin tama rin pala at true church din pala ang mga Islam? Oo o hindi? Okay. Unang-una, ang Islam ay hindi masasabing true church. Hindi. Bakit? Ang founder niyan ay si Muhammad, hindi si Kristo. Kaya hindi yan true church. No? Kahit may magisterium sila, may mga scholar sila, ang kanilang founder ay si Muhammad, hindi si Kristo. Kaya hindi sila ang true church. Okay, next question. Sundan ko yung sagot nyo, kapatid. Ibig sabihin, hindi pamantayan na nagkakaisang doktrina ay true church. Oo o hindi? Hindi. Ang tunay na pananampalataya ay nagkakaisa ang paniniwala.
hindi watak-watak. Dahil ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan, kundi Diyos ng kaayusan. Kaya kung ang inyong pananampalataya ay iba't iba at nagkakagulo, hindi yan sa Diyos. Kapatid, sundan ko uli yan ang sagot mo, no? Sa Okay, next question. Tower of Babel, yan yung advocacy ni ni yung advocacy ni Nimrod na magkaisa ang kanyang mga hindi ba may kahawig sa Roman Catholic Church? Oo o hindi? Okay. Walang hawig sa Catholic Church ang Tower of Babel. Ang Tower of Babel ay literature yan. Literature yan, no? Walang literal na Tower of Babel na gumuho during that time. Wala. That is a literature. Yun Okay, ang sagot next ko. question. Next question. Iwan na kita dyan. Okay, pero maganda sana yan. Kaya lang marami ako kasi tanong na nabanggit mo. Yung bigatin from above. Yung bigatin from above. Sinabi ni Nicodemo, paano ko ipapanganak muli? Dadaan pa ako sa sinapupunan ng aking ina? Ano yun? Naintindihan ba ni Nicodemo yung born again o born from above? Kung born from above ang ginamit, bakit siya, ang pagkaunawa niya sa sagot niya, sa sinabi ni Joshua ay dadaan uli siya sa sinapupunan ng kanyang ina. Tama ba yung born again na ginamit ni Joshua? Oo o hindi? Unang-una, hindi naintindihan yon ni Nicodemo, ano? Dahil yon ay hindi iyon literal na gaya ng iniisip ni Nicodemo na babalik siya uli sa pagka-baby at papasok sa sinapupunan ng bata. Kaya nga sabi niya, guro ka pa naman ng kautusan. Di ba? Sinabihan siya ni Jesus, guro ka pa naman. Hindi niya naintindihan yung sinasabi ni Jesus. Ang naintindihan niya, literal. Ang Okay, next pagkakaintindihan niya, question. yung context na sinasabi ni Jesus, hindi niya tuwirang Next question. naintindihan. Dahil ang nalalaman niya at naintindihan niya, Next question. yung literal sense. Okay, next question. Ang Roman Catholic po ba, ang kanilang kaloob, ang kanilang authority, ang kaloob po ba nila ay nanggaling sa succession o galing sa iisang espiritu? Hindi galing sa succession, no? Bago napunta sa succession, galing kay Kristo, kay Peter at sa succession, no? Ulitin ko, hindi galing sa succession, galing mismo kay Kristo at ibinigay kay Peter hanggang doon sa kanilang succession. Ayan, nasagot ko. Galing Okay. mismo kay Kristo Next bago question. napunta sa succession. Linawin ko, sagot Next mo kapatid question. ang nasa categorical ko, galing ba sa iisang espiritu o galing sa succession ang kaloob ng mga pari ninyong maging obispo? Saan galing? Sa succession o sa iisang espiritu? Yun yung dalawang pagpipilian, ha? Sa succession o sa iisang espiritu? Galing sa Espiritu Santo, John chapter 20 verse 21. At hiningahan sila ni Jesus, tanggapin ninyo ang Espiritu Santo, ano mang patawarin niyo sa lupa, pinatawad na nga, ano mang hindi pinatawad. Galing sa Espiritu Santo, ibinigay sa mga apostol at ibinigay sa mga succession. Kaya Okay, galing next sa Espiritu question. Santo na hininga ni Jesus. Next question. Itong sa John 10:16 kasi binigyan mong talata to kanina, John 10:16, yung isang kawan. Ngayon, ano ang pagkakaunawa mo sa talata, kapatid? Yung unang kulungan na binanggit ni Yahushua, Hudyo yun, mga Hudyo yun o Roman Catholic. Tapos yung pangalawang kawan na pag-iisahin, anong pagkaunawa? Sino yung mga pag-iisahing kawan at yung nasa isang kulungan na ito? Sino yung tutukoy na nasa kulungan na isa? Yung nasa isang kulungan. Okay. Mga Hudyo po ba yun o Roman Catholic? Okay, sabi nga ni Jesus, both, no, pag-iisahin. Sabi nga ni San Pablo, maging Hudyo o Grego, hindi na kayo iiba. Iisa na tayo kay Kristo.
Yun yung kawa na sinasabi niyang pag-iisahin niya. Kaya nga sabi San Pablo, maging Hudyo at Grego, hindi na kayo iba, iisa na tayo kay Kristo. That Next is a question. Roman Catholic Church ayon kay Baxter Bible. Oh. Next question. Ang tinutukoy ko kapatid hindi yata hindi niya naintindihan natin tanong, yung kulungan na tinutukoy. Maliban sa kulungan na ito, yung isang kulungan na yun tinutukoy, ano yun, mga Hudyo po ba yun o Roman Catholic? Sabi ko nga sa iyo, no? Both, no? Both. Sabi nga ni San Pablo, maging Hudyo o Grego, iisa na tayo kay Kristo, wala na tayong pinagkaiba. Ayan, maging Hudyo at Grego, iisa na tayo. Greek, Okay. Greek Christian at saka Jewish Christian, iisa na tayo kay Next question. Kristo. Next Nabanggit mo question. nabanggit mo kapatid kanina, walang simbahan, templo ang mga born again sa mga Middle East, sa mga sa South Korea, North Korea, mga bansang hindi mapasok ng mga born again. Ano po ba ang pagkakaintindi niyo sa templo? Building o yung mga mananampalataya? Ano po ba ang Depende. pagkakaintindi niyo? Sige. Depende, no? Pwede nating ikapit sa tayo. We are the temple of God, no? Tayo ang templo ng Espiritu Santo. Yung building, pwede rin nating ikapit sa literal na building, ang templo ng Diyos. Dahil doon nagkakatipon-tipon ang mga tao. The people gathered to the temple of God, that is called the church. At ang tunay na church, Okay, gaya ng next sinabi ko question. kanina, ay tinatawag na Next question. okay. Next question kapatid. Next question. Nabanggit mo yung Sige, next question. sa nandito ang tanyag na tanyag yung iglesia na nandito sa Roman. Ang sinabi ba dito, tanyag na tanyag ang Roman Okay, Catholic Church. time is up. Time is up. Time is up. Sorry, baral na lang po tayo. At dyan po nagtatapos ang ating pagtatanong ng ating kapatid na Brother Mark Umbao. So, dadako na po tayo sa ating rebuttal stand ni Brother Mark Umbao. At shoutout po ulit tayo dyan sa ating 61 live viewers sa atin dito sa ating live. At syempre po, thank you so much po sa lahat ng ating mga nasa comment section at sa lahat po ng ating mga nag-share. So, Brother Mark Umbao, kung ready ka na po para sa iyong rebuttal stand for 10 minutes, time start now. Simula na po ako. Nabanggit niya yung nagkakaisa. Ninong pamantayan niya ng True Church. Nung natanong siya, na-cross-examine siya, umatras, hindi pala yun ang pamantayan. Na isa lang yung doktrina, nagkakaisa sila, kasi pala sa Babylon, si Nimrod, ganun pala ang katuruan. Ang mga Islam, ganun din pala ang katuruan. Nung nalaman niya na hindi lang pala sila nag-iisa, na nagkakasundo-sundo sa doktrina, ay hindi pala pamantayan ng isang true church yun. Eh di biglang atras siya. 'Di ba? Pangalawa, tinanong ko, yung kasi pinagmamalaki nila, may simbahan sila. 'Di ba? May simbahan sila sa mga kung saan-saang lugar na ng mundo. Kaya sila yung katuparan. Hindi totoo 'yun. Kasi kung merong born again sa North Korea, nakarating na ang iglesia sa North Korea, hindi lang naabot ng kaunawaan ng ating kapatid. Hindi yan templo, kapatid. Kasi yung templong building, hindi yan pinananahan ng Diyos na buhay. Hindi ang presensya ng Diyos, hindi tumitira sa gawa ng kamay ng tao. Okay? Kaya kung merong born again dyan sa North Korea, sa Russia, sa Middle East, ibig sabihin nakarating na ang mga born again, kumalat na. Hindi naabot ng kaisipan ng ating kapatid 'yon. Kasi nilimit lang niya sa building. Okay? Pangalawa, nabanggit niya yung nandito sa Roma. Andito sa Roma, yung tanyag na tanyag, kilalang simbahan o pananampalataya. Hindi naman simbahan na sinabi, pananampalataya eh. Di ba? Kasi wala sinabing yung Roman Catholic Church sa simbahan ay tanyag ay kumalat at tanyag na tanyag na hindi ganoon.
basta lang may makuha lang na talata kasi hindi kasi biblical talaga eh. Yun ang mahirap talaga. Hirap na hirap silang kumuha ng talata kasi nga, ititwist yung talata para ipabor lang sa kanila kasi hindi naman talaga mababasa ang Roman Catholic Church sa Holy Scripture. Pangalawa, sabi niya, yung authority, ito na, yung authority ng pastor, ng obispo. Tinanong ko siya, sa succession ba o sa Holy Spirit? Saan ba to nakabase? Biglang atras, hindi na pala sa succession. Pero kanina, pinagmamalaki niya ang Roman Catholic, succession, kaya may authority. Pero nung tinanong ko, sa isang espiritu ba galing ito? Yung kaloob na to, galing sa isang espiritu sa succession? Atras siya sa isang espiritu. Mapapakita mo na yung tinatayuan ng Roman Catholic na para patunayan nila na nagkaroon ng, na inuugnay nila ang Roman Catholic kay Yahushua, ay putol. Putol na putol. Bakit? Hindi sila nabautismuhan sa Day of Pentecost na bumaba yung Holy Spirit, nabautismo sa pangalan ni Yahushua at nakarating yung mga ligtas na yon sa iba-ibang lugar gaya ng Pilipinas. Kaya nagkaroon ng born again sa Pilipinas eh. Bakit? Kasi yung 3,000, nung bumalik sila sa kanya-kanyang bayan, naipangaral. Diba? Sabi, ang mga born again, ito pa, maganda. Saan nanggaling authority namin? Sa salita ng Diyos na kumalat. Paano ka isusugo? Diba? Yung nakarinig ng salita, yun ang nasa scripture, hindi succession ha. Wala kang mababasang succession, kapatid. Na ang true church succession, true succession, hindi. Yung salitang ipinangaral, nakarinig sila, kaya sila ipinangaral sila sa salita ng Diyos. Yan ang born again. Ulitin ko, sa anong authority ng mga born again? Nakarinig sila ng salita ng Diyos, ni Yahushua, na kumalat dahil doon sa narinig nila, namunga ng pananampalataya. Kaya ipinanganak sila sa salita ng Diyos. May mga talata yan, maubusan lang ako ng oras, kung ikukuot ko pa yan. Pero mamaya kung hihingiin niya, mas maganda. Para ibibigay ko sa kanya yung talatang yan, isinilang, mga born again, isinilang. Yung true church, isinilang sa salita ng Diyos. Ito pa, nabanggit yung begotten from above. Ano pa, minamali pa yung King James o anong translation. Sinikuduhin mo na nga eh. Nasa ibababa mo lang yung talata. Tingnan mo kung from above yun, hindi sasabihin ni Nicodemo, ipanganak ako mula sa heaven. Paano ko gagawin yung Panginoon? Paano? Hindi sasabihin niya, babalik ba uli ako sa sinapupunan? Bakit? Born again kasi ang ginamit doon, kapatid. Kaya nga, hindi ka maliligaw eh. Kasi nga, nilatag talaga ng Diyos yung talata para maunawaan yung born again. Kailangan mong ipanganak muli. Bakit? Babalik ka ulit sa sinapupunan? Di ba? Kaya nga, parang ang labo. Kaya hindi naintindihan ni Nicodemo kasi babalik ka sa sinapupunan. Imposible yun eh. Hindi. Babautismuhan ka sa pangalan ni Yahushua sa tubig at espiritu, pag-ibig, magbubunga siya bibigyan ka ng kaloob ng Holy Spirit at mamumunga ka ng pag-ibig. Tapos sabi pa, ano ba yung mga nabanggit niya? Ayun, succession. John 3:3 nabanggit niya na Roman Catholic daw. Wala na Roman Catholic doon. Tapos ano ba yung mga nabanggit niya? Teka, kapatid ayun. Tapos yung susi, kanina kasi hindi ko napasadaan ito, naubusan ng oras. Sabi, yung susi daw, na ipasa binigay kay Peter, yung susi. Ang problema ganito, nangaral si Peter eh. Di ba? Nangaral si Peter ng repent and be baptized. Di ba? Bautismo ang kayo sa pangalan ni Yahushua. Sinunod ba ng Roman Catholic? Yung susi, binigay na nga sa kanya. Yun eh. Di ba yung igapos mo, ibig sabihin, yung pagsamahin mo, yung maging kasapi ka, yung isasapi, magiging membro ng iglesia, yun yung meaning nun eh. Yung susi na yun. Yun yung ebanghelyo, yung namatay, nabuhay,
namatay, nilibing at nabuhay muli. Kaya ang bautismo ay gospel, nangangahulugan ng ebanghelyo na may namatay, may inilibing at may nabuhay na muli. Yun yung good news eh. Ang problema, yun yung susi na binigay kay Peter. Kaya binanggit yung Peter na itong susi na to ibibigay ko sa iyo yan. Di ba? Ito pa, sabi niya, ayun, kanina sa kawan, nawawala na yung mga natanong ko, nakakalimutan ko na yung mga natanong kanina. Yung sa kawan, sabi daw niya, both Katoliko at Hudyo. May Katoliko na ba doon, kapatid, nung nagsasalita si Joshua doon? Alam mo, pangit yung nagsisinungaling, kapatid. Pangit yung nagsisinungaling. Hudyo yun. Yung unang kulungan na tinutukoy, kapatid, para matuto tayo mag-exegete mag-contextualize ng talata, mag-unawa ng talata. Hudyo yun. Yung isang kulungan na yun, at may iba pang mga kawan. Alam nyo, yung mga born again na nagkalat sa iba-ibang lugar. Kaya nga nabanggit sa kapatid yung ipinanganak sa Espiritu, yung sa John 3:3 pababa sa 8, sabi niya, yung ipinanganak sa Espiritu, hindi alam kung saan nanggaling at saan patungo. Bakit? Kasi ang hirap i-trace back nun. Alam mo, may pastor namin. Paano ko i-trace yan na yung narinig niyang salita ng Diyos is kay ganitong kapatid, ganitong kakapatid. Pag tinrace back mo yun, napakahirap na nun i-trace back patungo kay Yahushua. Pero, paano natin matitrace back na galing nyo kay Yahushua? Day of Pentecost. Meron po ba dito sa mga nakikinig dito na bautismo sa pangalan ni Yahushua? Hindi po ba tayo nagmamali siya na ibinihis? Ang bautismo kay Yahushua, ibinihis siya. Bakit natin ibinihis siya? Para tayo ay iaring ganap. Maging ituring na banal, paging banal. Di ba? Ariing banal. Para siya makikita yung kabanalan ni Yahushua. Kaya tayo binabautismoan sa pangalan ni Yahushua kasi ibibihis natin. Meron po ba sa mga nakikinig dito na nabautismoan sa pangalan ni Yahushua? Di ba? Ang problema, hindi nagamit yung pangalan. Bakit? Kasi nga, manluloko ang kalaban, ang diablo, manluloko yan. Didisibing ka yan Di ba? Gamitin mo yung pangalan ng Ama, Anak, Holy Spirit. Bakit? Tatlong Diyos yan Hindi naman kasi isang Diyos yan, tatlong Diyos yan. Kaya, hindi pwedeng si Yahushua lang. Dapat, sama mo yung Ama at Anak, unfair yun. Mali. Di ba? Kaya nga walang apostol na nagbautismo sa pangalan ng Ama, Anak, at Holy Spirit. Ang dami ko pa sana itatanong, sayang, kaya lang talagang kulang yung oras na sana tanungan na lang Wala na yung presentation, tanungan na lang para malaman natin kung ano yung nilalaman ng samahang ng Katoliko na pipigayin natin yan. Talagang patutunayan natin yan. Yung mga pinagsasabi nila, walang basihan. Walang basihan. Puro haka-haka. Sobrang haka-haka. Puro claim, puro yung isang talata, isipin nila sila yun. Di ba? Pwedeng lahat ng sekta sila sa i-claim yun Di ba? Lahat ng sekta pwedeng nakatanggap na susi. Lahat ng ay nako kapatid, grabe nakakalungkot na samaan talaga ito. Kaya sabi ko, sana may mga matauhan pa. Sana. Ayun na po. Salamat. Mr. Moderator, wala pong sounds. Naririnig ba? Ay, sorry. Okay. Naririnig ka. Okay, wait lang. So, pasensya na po, hindi nakababa yung aking mic. So, dyan po nagtatapos ang ating rebuttal stand ng ating kapatid na si Brother Mark Umbao. At shoutout po ulit tayo dyan sa atin sa
sa atin sa comment section at umabot po tayo kanina ng 70 live viewers. Ayan. Maraming salamat po sa inyong panonood at syempre, ito po ay sinasabayan natin ng isang pag-aaral. At ngayon po ay dadako na po tayo sa cross-exam ng ating kapatid na si Brother Mel. So kung ready ka na, Brother Mel, for 7 minutes, time start now. Okay, una kong tanong. Ibinigay ni Jesus ang susi kay Peter as an authority. Mula kay Peter, sino namang pinagbigyan ni Peter ng authority sa mga pastor? Kung meron man, pwede mong pangalanan kung sino ang binigyan ni Peter ng authority sa pastor na magiging succession niya. Meron o wala? Meron na meron. Sa Acts 1:8 yata, na magkamali, yung binabaan ng Holy Spirit, bibigyan ng kapangyarihan, maging saksi mula sa Jerusalem, Judea, Samaria, at sa lahat ng sulok ng mundo. Yung binabaan ng Holy Spirit, kaya ang problema, pag hindi ka nakasama dun sa Pentecost, na bautismo sa pangalan Okay, ni next question. Objection, ang tinatanong ko, sinong pastor? Hindi ko tinatanong yung acts na binabaan ng Holy Spirit, no? Sinong pastor ang binigyan ni Peter ng kanyang authority para maging succession? Sabi mo meron, sino? Okay, Hindi ko teka, tinatanong yung Pentecost wait lang, Day. linawin natin. So, ang tinatanong po ni Brother Mel, Bro Mark Ambao, ay sino po daw yung binabaan nung succession from Peter at kung pwede daw po itong pangalanan. So, kung sino po itong pastor na to. Okay, sasagot na po? Yes, sasagot ako. Okay, time resume. Isa sa binabaan, isa sa mga succession nung susi ay yung father ko, Geoffrey Umbao. Bakit? Kasi nabautismo siya sa pangalan ni Yahushua. Ang basihan nito Acts 1:8 yata na magkamali. Binabaan siya ng nabautismo siya sa pangalan ni Yahushua. Nakarinig siya ng salita. Una-una, nakarinig siya ng salita, namunga ng pananampalataya, at yung pananampalataya, nagpabautismo siya sa pangalan ni Yahushua at nanatili siya. Okay. Next question. Sabi mo, si Peter ang binigyan ng authority ng tatay mo. Ilang taon na si Peter na namatay at ilang taon na ngayon ang tatay mo kung nagpang-abot sila? Yun ang problema. Yun ang problema. Kapatid, hindi nakaabot sa pagkaunawa. Ang sabi ng scripture, ang kaloob galing sa iisang espiritu. Saan yung espiritu? Yung bumaba. Kapatid, bumaba sa Day of Pentecost. Yung nababautismo at binababaan yan. Kaya nga lahat ng kaloob ng pastor, mangangaral, obispo man yan, ebanghilista man yan, lahat yan nanggaling sa iisang espiritu. Sa inyo saan? Next Succession. question. Next question. Yung binabaan ng Espiritu Santo doon sa Pentecost Day, kasama ba ron ang mahal na Birhen Maria? Yes or no? Yes, kasama si Maria. Kaya nga may tagapagligtas si Maria eh. Kaya nga kailangan niya ng tagapagligtas. Kailangan niyang babaan ng Holy Spirit kasi tao siya na may kasalanan at kailangan siya linisin. Okay, next question. Doon sa Pentecost Day na binabaan at kasama ang mahal na Birhen Maria, mayroon na bang mga pastor ng born-again Christian na kasama nila Mama Mary at ng mga apostol during that time na bumaba ang Holy Spirit ng Pentecost Day? Meron o wala? At kung meron, pangalanan mo kahit 5. Okay, Meron. categorical. Then, bigay po tayo ng pangalan. Sagot? Apostol Pablo, Apostol Pedro, lahat apostol, born again sila kasi nabautismo sa pangalan ni Yahushua at nanatili sila sa itinuro sa kanila ng kanilang Panginoon, ng kanilang founder. Okay? Kaya at maliban doon, yung 3,000 na ibinilang sa mga ligtas, kumalat yan, nakarating ng Pilipinas, nakarating sa tatay ko, nakarating sa akin yung succession, yung yung susi. Kasi pinapangaral na namin yung bautismo eh. Ito na yung susi. Okay, next question. Kailan nakarating sa Pilipinas ang Kristiyano? Sabi mo, kumalat yan. Kailan nakarating ang Kristiyano sa Pilipinas at sino ang nagdala ng Kristyanismo na yan sa Pilipinas?
Wala akong data eh. Pasensya na, sorry ah. Pero hindi kasi Christian para sa akin ang Roman Catholic eh. Hindi Christian para sa akin yun. Hindi wala akong data kasi ang sigurado ko yung nabautismo sa pangalan ni Joshua. Sorry, wala akong data para mabigay sa iyo yung information. Sorry. Okay, next question. Itong born again Christian na 40,000 ang nagke-claim sila daw ay tunay na born again Christian. Itong 40,000 sect na born again Christian, isa lang ang totoo dito ayon sa inyo. Sino-sino yung mga hindi totoong born again Christian? Pangalanan mo nga kahit 5 lang. Sorry, wala akong alam eh na kung sino yung born again na hindi totoo. Pero ang sigurado ko lang, once ang born again, hindi isa ang Diyos na sinasamba, hindi na bautismo sa pangalan ni Joshua, hindi na natili sa aral ng apostol, at hindi nagbunga ng pag-ibig, hindi yan born again Christian. Okay, next question. Okay. Sabi mo ang pangalan ng Ama ay Yah. No? Yes, yes. Saan mo nakuha na ang pangalan ng Ama ay Yah at sino ang nagturo sa inyo na ang pangalan ng Ama ay Yah? Sa isang Una-una. Hebrew yan eh, Yod. Sige, Yod no is problem. the Hebrew alphabet ng Greek ay ng Hebrew, di ba? Oo. Kapaano mo nasabi na ang pangalan ng Ama ay Yah? Gayong Yes. Yod yan. Yan is the isang pangalan niya ay isang letter yan ng Hebrew alphabet. Paano naging pangalan ang salitang Yah ng Ama? Ganun isang Hebrew alphabet lang to. Yung YHWH, kapatid, tetragrammaton. Sentence, tetragrammaton. Letra siya na grammar. Okay? Yung ya, short form nung YHWH, yun yung hindi natin alam kung ano yung sumunod na mga letra. Pero sigurado ko, hallelujah. Tsaka meron yan naiwang, na-preserve yung isang talataya sa Psalms na Okay. ako siya. Next question. Nagpakilala siyang Next Yah. question. Next question. Okay. Next, objection muna, Mr. Moderator. Okay, post the No? time. So, objection. Tinatanong ko yung Yod o yung Yah. No? Kasi 4 na letra yung tetragrammaton. Yod, Hey, Baw, Hey. Di ba? Ang tinatanong ko lang yung Yod o yung Yah. Saan mo kinuha na ang Yah ay pangalan talaga ng Ama at sino ang nagturo sa inyo niyan? Hindi ko tinatanong yung Yod, Hey, Baw, Hey, no? Yung YHWH. Ang tinatanong ko lang yung Tanong. Y o yung Yod o yung Yah. Okay, Sagutin ko na po, moderator. sasagutin na po. Okay, time sagutin ko. resume. Sa Bible din po nakita yan kasi nagpakilala siya sa Psalms. Hindi ko lang maibigay sa iyo kasi hindi lang topic natin. Sa Psalms, sabi niya, ako si Yah. Nagpakilala siyang Yah. Diyan lang ang nakalagay doon, pero wala naman kasing J eh. Pero malinaw yan, hallelujah, praise you, Yah. Ginagamit natin yung hallelujah, pero hindi natin naintindihan ang meaning. Hallelujah, hallelujah tayo ng hallelujah. Yun ang pangalan ng Ama. Okay? Next Kaya praise question. you. Sa mga Hebrew people, kilala ba nila ang pangalan ng Ama ay Yah? Oo o hindi? Yes! Kaya nga tinatawag niya hallelujah eh. Na-preserve yung Hebrew word na yun eh. Bakit? Kasi alam ng mga Old Testament character o mga tauhan sa Old Testament na ang pangalan ng Ama. Nagpakilala siya sa Psalms. Hindi lang natin, ibang topic lang yan. Pero gusto nyo, next Next topic natin question. yun. Next question. Ano ba talaga ang ginagamit nilang pangtawag sa Diyos nila? Adonai Elohim o Yah? Kapatid, yung Categorical. talaga, hallelujah. Yung Adonai, kapatid, yung Adonai, substitute lang yan para hindi mabanggit yung sacred name. Kasi pinoprotektahan nila na masyadong sacred yun, delikadong Okay, next magamit yung question. hindi tama. Okay, next Almost time question. Okay, no? Itong pangalan ng Ama, pag sinabing Ama, no, Okay, at sa so Hebrew ay time's up. Aba, Time's up. sayang. Okay, dyan po nagtatapos ang ating rebuttal. Ang ating pong, okay, yung ating pong, nawawala ako sa focus doon sa ating sa comment section. So, dyan po nagtatapos ang ating pagtatanong ng ating rebuttal
ng ating rebuttal sa ating So, shout out po dyan sa ating 77 live viewers. At maraming salamat po ulit sa nagbigay ng star, Brother Abel Gardon. Thank you so much po. At maraming salamat po sa inyo. Ayan. So, dadako na po tayo sa ating final conclusion. At, ano ba yan? May taong nagtawag. So, dadako na po tayo sa ating final conclusion. So, dito po sa ating final conclusion, ayon po sa ating rules and regulation, wala na po itong tanungan at wala na po itong objection. Okay po? So, kanina po ang nagsimula si Brother Mel. So, mauna pong final conclude ang ating kapatid na si Brother Mark Umbao. So, kung ready ka na po, for 5 minutes para sa iyong final conclusion, time start now. Okay. I-reviewin ko na lang yung mga nabanggit ko para sa kapakanan ng mga nakikinig kasi baka sa sobrang bilis ko magsalita, hindi naintindihan yung aking mga sinabi. Okay, bakit true church ang born again? Una, ipinangaral ni Yahushua. Kumpara sa Katoliko, hindi nangyari yun. Ang born again nababasa sa Holy Scripture. Ang born again ay kailangan ganapin, ma-experience ng isang Kristiyano para maligtas. Kung si Brother Mel hindi born again, questionable ang kanyang kaligtasan. Okay? Tapos, walang sinabing kailangan mo maging Roman Catholic para maligtas, pero kailangan mo ma-born again, merong mababasa tayo niyan. Ganun na, kung ikukumpara natin, ganun kalayo ang born again sa Roman Catholic. Ang born again na ipinangaral ni Yahushua, binigay yung susi kay Peter na kung saan yung susi na yon hindi na naintindihan, yun yung repent and be baptized in the name of Yahushua at tumanggap ng Holy Spirit na kung saan mamumunga ng pag-ibig. Hindi yun, kaya yun, naipasa yun sa tatay ko, naipasa yun sa North Korea, Russia, sa iba pang sulok ng mundo dahil hindi yan succession. Kaya nga sa tanungan namin kanina, wala, iniwanan na ni Brother Mel yung stand niyang succession kasi nga hindi niya makatayo eh. Wala siyang mabasihan sa scripture. Okay? Pero yung susi na binabaan yung bawat nakarinig ng salita ng Diyos at nanampalataya at nagpabautismo at tumanggap ng Holy Spirit at sa bautismo sa pangalan ni Yahushua at nagbunga ng pag-ibig, yun, naipasa nung 3,000, nagsimula sa 3,000 yan sa Pentecost, naipasa nung sila ay nagsibalikan sa kanilang mga bayan. Patunay yan sa Acts 1:8, yung mga binabaan naging saksi sa Judea, Samaria, at sa iba't ibang sulok ng mundo. Natupad, may succession talaga. May pinanggalingan na iisang espiritu. Kaya pala linaw yung lahat ng kaloob ng maging ebanghelista, mangangaral, apostol, pagiging pastor, obispo, nanggaling yan saan? Hindi sa succession. Wala kang mababasang succession. Galing yan sa iisang espiritu at yung iisang espiritu ay iisang Diyos at ang iisang Diyos niya ng Ama. Okay? Tapos ngayon, anong malinaw doon? Naipasa hanggang sa nakarating sa tatay ko, nakarating sa akin yung susi. Ngayon, ipapasa ko na yung susi saan? Sa mga mababahagian ko ng salita ng Diyos. Sana malinaw yun. Tapos ano pa yung sabi niya? Ang born again, okay? Ito. Wala sa ilalim ng kautusan. Ang dami ko yatang narinig na sekta, lalo na ang Roman Catholic, kaya nga kinopya sila ng ibang samahan eh. Kailangan nila ariing banal sila sa pagsunod sa kautusan. Nasa ilalim sila ng kautusan eh. Kaya nga sabi niya, yung ibinilang sa mga ligtas, hindi pa ligtas. Ibinilang na nga sa mga inililigtas eh. Tapos hindi pa pala ligtas. Meron bang inililigtas na hindi banal? Di ba? Parang ang kapatid natin hilo, kumbaga confused, hindi niya naiintindihan
na kapag binilang ka sa mga inililigtas, sa mga ligtas, ibig sabihin, kaya nga yung pangako binigay na eh. Alangan na babawiin pa. Hindi nga, sana dapat sinagot niya yung kaninang tanong ko sa kanya. Baka sa conclusion, sagutin niya. Saang talata na yung tupang nasumpungan ng Diyos, nasumpungan na, hindi yung sa una pa lang nawala. Hindi, yung nasumpungan. Yung nasumpungan ni Yahushua ang tupa niya, ay mawawala uli. Last 1 minute. Saan ka makakabasa nun? Bigyan ko ng chance si kapatid, nasagutin niya yun. Kasi kung wala, nasa ilalim talaga sila ng kautusan ng Roman Catholic. Tapos, ang born again, isinilang sa salita. Kaya nga, sa James 1:18, 1 Peter 1:23, basahin nila yung mga talata, John 14:26, 2 Peter 1:22. Ang dami na itong talatang to. Ang born again, ang iglesia ay isinilang sa salita ng Diyos, kaya nga nakarinig kaya nga tumanggap, kaya nga nabautismuhan, etc. Ang born again, katuparan nung John 10:16, tsaka yung John 3:8, yung kawan na magkakaiba na isa is gagawin niya isa at magkakaroon isang pastol, at yung tapos ito pa, tingnan yung pansinin niyo yung born again. Hindi katulad ng Katoliko, sila para silang ang born again para protestante. Kasi ang iglesia tanayon ni Yahushua, mga protestante yan eh. Nagpo-protesta dun sa kasalukuyang gobyerno. Di ba yung mga Okay, time is up. Okay, time is up. Ayan. So, dyan po nagtatapos ang ating final conclusion ng ating kapatid na si Brother Mark Umbao. Maraming salamat sa iyo, Brother Mark. At shoutout po tayo dyan kay Brother Rio Ramos. Ayan. Magandang gabi po sa iyo sa lahat. At syempre po sa ating 77 live viewers. Ayan. Thank you so much po. At syempre, dadako na po tayo sa final conclusion din ng ating kapatid na si Brother Melchor Manalili. So, Brother Mel, kung okay ka na po, ay... Ready na, 5 minutes. Yes, 5 minutes. Time start now. Unang-una, kung pakikinggan natin yung mga ini-stand ni Pastor Mark Umbao, no? Hindi natin narinig yung true church na sila wala. Ang ginagawa niya puro attack, no? Puro attack lang. Pero kahit isa hindi ko narinig na inangkin niya na sila ay true church founded by Jesus Christ. Wala. No? At pangalawa, sinasabi niya na nung Pentecost Day ay may pastor daw doon. Walang pastor doon. Yung 120 na yun, mga Hudyo din, mga na-convert na mga nando doon. Na walang pastor protestante doon sa 120 na yun. No? Wala. As in, wala. Kaya walang born again Christian pastor na nando doon sa Pentecost Day during that time na bumaba ang Espiritu Santo. Kung nando doon ang mga pastor protestante, di sana kinilala nila ang mahal na Birhen Maria dahil sabi ni Umbao, nando doon daw ang mahal na Birhen Maria. Di sana hanggang ngayon, ina-acknowledge ninyo ang Mama Mary namin. Kung nando doon pala yung mga pastor ng born again, tinatatuan nyo nga tinatanggal nyo nga si Mama Mary, kaya patunay lang na walang pastor ng born again doon. Dahil kung may pastor ng born again doon, nando doon ang mahal na Birhen Maria, tatanggapin at kikilalanin nyo si Mama Mary bilang ina ng Diyos na nagkatawang tao. So wala kayo doon dahil ayaw na ayaw nyo sa mahal na Birhen Maria. Yun ang patunay na hindi talaga kayo nandoon at walang born again Christian na itinayo ang ating Panginoong Hesukristo. Ang born again Christian, kung isi-search mo, ay produkto lamang ng mga Protestant revivalists noong 1980 yan, pumasok sa Pilipinas. Yan yung mga protestante na nagtayo ng sarili-sarili nilang denomination, no? At nagtayo ng iba't ibang aral na salu-salungat sa lahat ng 40,000 born-again Christian na nagke-claim sila ay tunay na born-again. Gayong ang kanilang mga doktrina ay sala-salabat. Tandaan natin, ang tunay na simbahan ng Diyos
Hanggang ngayon, kahit na maraming mga persecution, maraming mga nangyayaring anomalya, maraming nagaganap na iskandalo, hindi niya to iiwan dahil ang sabi niya, even the gates of hell shall not prevail against it. Yan ang tunay na simbahang itinayo ni Jesus. Ang simbahang Katoliko, marami ng anomalya, marami ng iskandalo, marami ng persecution, but it's still Catholic ang simbahang itinayo ng Panginoon. Walang nakagigiba nito dahil ito ay itinayo ng Diyos. Sabi nga ng Panginoon sa kanyang talingaga, no? Ang bahay kapag itinayo sa buhanginan, dumating ang ulan at bagyo, nawawasak. Pero ang bahay na itinayo sa bato, dumating man ang mga unos at mga bagyo, hindi magigiba dahil ang simbahang Katoliko itinayo sa ibabaw ng bato. Kaya walang makagigiba nito. Hindi ito itinayo, ang bahay ay hindi itinayo sa bahay na buhangin, kundi itinayo sa bato. Kaya ang bato na yon, ang aming panulukan ay ang aming Panginoong Kristo, siya ang cornerstone. Ayan, no? Yan, doon mo makikita ang sinabi ni Jesus, ang bahay pag tinayo sa buhanginan, mawawasak dahil pag dumating ang mga unos, nasisira. Ang simbahang Katoliko, Mateo 16:18, itinayo sa ibabaw ng bato. Kaya hindi ito magigiba kailanman at hindi ito matatalikod dahil ang sabi niya, kahit ng pintuan ng Hades o ng impyerno, hindi makapananaig sa kanya. Marami nang nag-persecute, marami nang umatake sa simbahang Katoliko, nananatili pa rin Katoliko. Mamamatay at mamamatay ang maraming pastor na umaatake sa simbahang Katoliko, mamamatay at mamamatay ang mga ministrong umaatake sa simbahang Katoliko, ang Katoliko ay mananatili magpakailanman. Yan ang hula ni Daniel chapter 2 verse 44. Ang sabi doon, in the days of the king, shall the God of heaven set up a kingdom which shall never be destroyed. In this kingdom shall be left to the other people, but it shall break into pieces and consume all this kingdom, and it shall stand forever. Yan ang simbahan na tinayo ng Panginoon, mananatili magpakailanman. No? Kaya ang inyong pagiging born again Christian ay produkto lamang ng mga Protestant revivalist at walang kinalaman yan sa mga apostolic succession. Walang pastor doon sa Pentecost Day. Tandaan mo, ang salitang pastor, ang nakalagay doon, pastol. Ang gumamit ng salitang pastor ay alam mo kung sino? Okay, time is up. Si John Calvin. Siya lang, no? Ang totoo, pastor time yan. is up. Okay, so dyan po nagtatapos ang ating final conclusion.